ito na po yung aking kale apple shake na ginawa ko para sa aking lunch. So, purpose po nito is I'm trying to actually lose weight para po para na rin sa aking health, o diba? So anyways guys, ito na po siya, oh. Kita niyo na po siya. And ayan po. So ito po is bali 1 serving to. So hopefully it's good, and first time ko lang po itong na-try. So ita-try ko po siya ngayon para po malaman nyo din, ha? Look at the colors guys. Looks really healthy color kasi green siya, gawa nga nung kale. So para po dun sa mga ano naman, halimbawa sa Pilipinas, hindi ko alam kung may mahanap kayong kale. Kung wala po, itry nyo spinach. And ano pa ba? Spinach and maybe celery. Hindi ko pa na-try yun, pero try nyo lang, ha? So ito na po siya, oh. Ito yung laman niya. Okay, I don't know if you guys can see it. Yes guys, diba? Looks really healthy. And smell good. Try ko na po. Yung protein shake po, kayo na lang bahalang pumili, or I mean, kung ano pong klaseng gusto niyo yung protein shake na ilagay dito. I mean, protein shake powder, yun po yung ibig sabihin ko, ha guys. So kayo na lang po ang bahalang kung ano pong klase yung gusto niyo gamitin. Pero kasi po ako, yung ginagamit ko po yung Slim Fast na product. So ito guys, ito na po yung aking lunch, and like I said, you can try to substitute sa ibang vegetables. Kung ayaw niyo po ng kale, like I said, spinach, pwede rin po siya. Pero ito po talaga, masarap siya. Okay? Hope you guys like my video, and please, dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel, Emmy's Food, and hope to see you again on my next videos. Alright, bye!